Good morning, Kalokas! Welcome and welcome back to the channel. For today's video, meron tayong ita-try na nagde-trending ngayon and it's all over the place. Meron sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook. So, ang dami-daming nag-try and this time, tayo naman yung magte-try. But before that, before nag-trending itong mga ito, meron na talaga akong mga ganito sa bahay and talagang ginagamit ko sila. This one is from ABONNE Salt Milk Scrub. Hindi, mali. Spa Milk Salt. So, salt scrub siya. And this one is the Human Nature Sunflower. Actually, ito sobrang tagal na nito sa akin. And sobrang tipid naman kasi nito. Sobrang tipid niya gamitin. Nawala na nga yung takip niya. And ayan, sobrang dugyot na nung bote. So, this is a sunflower oil. And yes, kagaya ng mga sinasabi ko sa inyo, noon pa, palagi akong may oil. It's din ako ditong castor oil, meron din akong Johnson's & Johnson's baby oil, meron din akong coconut oil or the virgin coconut oil, the SM bonus oil, ganyan. Ako na maraming oil. So, sobrang gustong-gusto ko kasi yung oil, yung nagpapahid sa gabi, yung bago ko matulog. Dati kasi gusto ko lotion, pinapahiran ko yung legs ko, and yung sakong ko kasi ang tigas ng sakong, di ba? Pero yung oil, ganun din ang ginagawa ko. Oil, nagpapahid din ako ng oil, pero hindi ko sila pinagsasabay. It's either lotion lang or oil. Hindi na ako bumili. Sabi ko, never ko rin naisip na pagsamahin tong dalawa and i-scrub. So sa pagsascrub naman ng katawan, hindi ko naman re-recommend sa inyo na araw-araw niyang gagamitin to, or hindi naman kasi maganda sa balat natin na araw-araw tayo magsascrub. Okay, so ang gagawin ko dito ay paghahaluin natin siya. Hindi ko lang alam kung anong ratio or hindi ko lang alam kung anong ratio of mixture. Basta paghaluin natin siya and pag okay na yung consistency, i-scrub natin. And titingnan natin, meron daw instant whitening. I think medyo nagigets ko na yung effect nito kasi parehas ko siyang ginagamit. Kapag ginamit mo yung salt scrub, makinis. Yes, sobrang malambot, makinis. But the oil, malambot siya and makinang. Of course, kasi oil siya. Pero pag in-scrub mo together, tingnan natin. Kuha tayo ng paghahaluan nitong dalawa. Doon sa mga curious kung anong amoy nito, maanta ang amoy ng sunflower oil. Kapag aamoy niyo naman yung coconut oil or virgin or VCO, amoy kakanggata. Ayun ang amoy niya, literal na coconut. Pagka naman castor oil, amoy isda. Ayan, amoy isda. Even yung mga vitamin E oil na nasa soft gel, amoy isda yan sila, amoy tulingan, ganon. Babanguhan dito pat ako, maanta to para sa akin. Tapos, ang isa sa pinakang mabangong oil ay ang baby oil kasi parang i-innovate na nila yung fragrance. Okay, so kumuha ako dito ng platito. Ito, dito natin siya i-mix. At kahit ano naman sigurong pag-mixan nyo, pwede naman siguro. So, maglalagay na tayo ng salt scrub. Ayan ang gagamitin natin. Ayan. And, konti lang. Ano ba yan? Napadami. Konti lang naman since ang ganyan lang siya kaunti. Gusto nyo i-back ko. So, yan. Naglagay lang ako ng salt dyan. Tapos, gagamitin natin tong Human Nature Sunflower Oil. Lagay natin dito sa siguro yung maging sakto lang yung consistency. Okay na siguro to. Ang dami na. So, yan. Ganyan yung kulay ng oil. And magiging ganito rin yung kulay niya. Hahaluin na natin siya. Ayan. Okay. Hinalo ko na. Ayan. Hinalo ko na siya. And ilalagay ko na siya dito sa arms ko siguro. Sa arms na lang natin or sa shoulder. Tingnan natin kung anong
magiging itsura niya later siguro. Sa both arms ko na lang ilalagay. Siguro dito na lang. Ang gulo. Hindi ako makaisip kung saan ko ilalagay. So, ibaba natin to. Ay, hindi. Mali. So, yan. Binaba ko lang ng very light ang aking suot. Ang sarap pala pag nilagyan ng oil. So, huwag niyong masyadong ikaskas kasi masyadong harsh sa balat yung scrub. Kaya, ang scrubbing, hindi siya ginagawa everyday talaga. Yan. Lagyan na rin natin yung kilikili natin, ano? Yung kilikili natin hindi pa bunot. Yan. Sabi nila, mabilis daw ito makaputi. Naniniwala naman ako kasi hindi ito nawawala sa aking binibili palagi pag bibili ako. So, yan. Siguro ibabad natin siya for 5 minutes or habang chika-chika lang tayo dito. I would do the same if you walked away. Ayan, sa neck, ha? Sarap talaga. Kilikili, girl. Kilikili. Ayan, maganda natin. Sarap. Kahit siguro ilang oras ako magagaganito. Ang sarap. Okay, and then yung back. Yung back naman, given naman na talaga yung salt scrub. Talagang maganda siyang makakinis. So, yan. Bila. Okay, siko. Huwag niyo kakalimutan yung siko niyo. And, I think pwede na tayo magbanlaw. Magbabanlaw na tayo. Titingnan natin if there is an instant result. Let's go. Okay, so, ang sarap sa feeling. Magpapahid lang tayo ng tao. Tapos, titingnan na natin siya kapag katuyo na. Alam niyo, nakikita ko na yung result. And sobrang lambot niya kapag binanglawan. So, yung kilikili natin. Pahila natin, girl. Ang lambot niya. Sobrang lambot. Sobrang lambot niya. Promise. Oh my. Sobrang soft. Oh my gosh. So, ayan yung result niya. Right after mong banlawan. Tingnan niyo natin. Medyo nagbabago-bago yung lighting kasi natural lighting yung ginagamit natin. Dito tayo banda. Para makita natin ang maganda yung result. So, tingnan natin. Sobrang makinang siya sa balat. Oh, may mga ano pa ako sa... Ay, basa pala yun. Nakala ko asin. Ang ganda niya. Hydrated. Sobrang hydrated nung balat natin. Right after banlawan, punasan, patuyuin. Ayan na yung itsura niya. Nag-highlight siya mag-isa. Shining, shimmering, splendid. Okay, nice.
I think ang instant result nito is shiny yung balat mo, glowing. Pero yung nag-whiten, siguro nag-whiten, hindi ko lang makita o hindi ko lang napapansin. Pero ang ganda niya. Parang hydrated na hydrated talaga yung balat mo. Effective na. Magaling. Magaling dun sa mga nakaisip. Congrats. Ay, ang ganda niya. Parang gusto kong mag-pictorial. Hindi ko siya maisasuggest sa mukha kasi masyadong alam niyo yung pag nag-subscribe kayo lagi sa mukha, papangit or hindi siya maganda sa face, especially kapag ka-sensitive kayo. Doon nga pala sa merong mga sensitive skin, mag-patch test muna for the oil kasi baka hindi okay yung yung reaction ng balat nyo dun sa sunflower oil or dito sa salt. Kasi mas matapang yung salt kaysa dun sa oil. But this one, hindi naman. Ang amoy nga pala nito, alam niyo naman na ang amoy nito. Alam na ng marami yung amoy nito dahil halos lahat yata gumagamit na nito. So, this is from ABONNE. ABONNE. So, dito na nagtatapos. Hope you enjoyed this video. And thank you so much for watching. See you in my next one. Bye!